Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Magarabilan ko sa madaydayan niya ako ng arabi di kuntaway manani na nakatatay ng
kapsat. Tapos kasta may tutuloy tayo di trabaho di ako. Salamat ka rin di gawayan para po di ako. Kaya kastamat ka rin kapsat, at yung daway ngayon, tatakan tayo na tapos di kasi makapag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 p
Brother Narnio Duplique from Gimba Congregation. At what is the Brother Armando. Brother Armando? Amen. Tatang Rabbi Kapsat, no ako may ni Brother Armando, tutulad niya yung Kapsat, Tatang Rabbi, dawat at Kapsat, hindi ko mararating niya ako, Tatang Rabbi, tapos na yung trabaho na hindi ko kapagtutuloy. Kapag wala, kung mararating yung Kapsat. Amaming nailangitan, dayawon ta ka, may tinangatong ka tayo, ika, ako, Tatang Rabbi. Salamat ka na aduunay nga bendisyon ko kami. Salamat sa taginayon ako nga yun na kami pinagbayaan. Kaya tatangati ako, dawat di kuma, di pananikarabay, sa Espiritu, iso kumati, mangimaton ka din ng programa ako. Awan mo nang kawal at may kanina kung paano naglatano ng Espiritu, walang maparang tanasankuan, dahil nga trabaho ako, dawat di kuma, Espiritu Santo, Espiritu. Una, magaluwal ka na kami, magsuro ka na kami ako. Basta, itilaan natin ang mga po, hindi kamalitan. Karayo pa, nagiging kakatawag online, nagiging kakapsatik, nagiging down lahat. Ako nga, magkita po nung nagiging programa, nagiging online. Ako, karagis ko na, alam ko na, gusto kong panukutan, kapilikas natin, amin da, kung amin kami ang pagkaragin, at paparakukan. Tinagan niya po Jesus, dawat ng kararating. Amen and amen. Amen. Salamat din ako, Roxat. Tatarabi ka, Roxat. Tingin tayo, panagtutuloy ka, Roxat. Dawadong tayo man, nagtitig ka, Roxat tayo, i-plus naman, i-screen ka, Roxat. Nagtitig ka, Roxat tayo, katuhati na tatarabi, at makita tayo, dirig nata, na tatarabi. Amen. Creator. Tatangarabi ka, Roxat, kadwa tayo ni Brother Larry, kuyan. Kung na natitigad na yung pagkarabite amin ka, Roxat, Ken Dalayang. Amen. May kadwa ka, Roxat, ni Sister Leticia Acebo. Na yung bag narabi ka, Roxat, ni ako. Amen. Amen. Ken kasama ka, Roxat, ni Sister Lancia. Awa kasi ito na yung siguro na. Na yung bag na rabi, kapsat, hindi ako dahil at kumpunaran. Amen. Salamat din ako. And kasama kapsat ni Elisa Abilino. Good evening po, mga kapatid. Kasama kita kapsat. And kasama kapsat, na yung bag na rabi tayo amin. Kagayam, kapsat, at hindi na ako ni Brother Poyet. Pilatang rabi kapsat. Amen. Salamat ka na kita ngayon tayo na buya, una nakita nga nabot na kiting kapsat nga inda mo takman kapsat dahil ka trabaho niya ako. Pagtutuloy ni ka makakapsat nga agbuya, makita mo naman dahil ka trabaho niya ako. Damo tayo, dahil iwagas ni Diyos, pamuspusan ni Diyos, tapos kas na din mamatay kayo na dahil yung pang sirig kay Papa ni Isasao. Hindi ako. Kaya tatangarabi kapsat, kanain na kayong maawis, tatangarabi, invite na kayo, awisan na kayo, kanain na elect tayo mga kapsat, kaya yung programa niya po, i-share tayo, kada hindi napintas na aramid, kapsat pablitas na may waras tayo, sasabi po, may paduyak-yak tayo, elect tayo, share tayo kung nag-subscribe tayo kung maaaramid, kapsat na, pablitas na lalo nga, rumangay trabaho niya ako. Kasama di FB, YouTube channel kakapsat, mabibuhay natin yung programa, maawis na kayo tunay na tayo kitawag ko mga kuya, naging yung programa niya ako, tapos ka sa
Alagay tinaknakon tayo ma-inspire pa na mapipiksa pa kapitikas na kitalo na ito nga madaydayo ni ako, mag-sir-sir-bigit na ako. Kaya itatanga rin ang absat, ikon po ito yaron, tenggan tayo man, di may isang karanta, nga insabot kada tayo absat ni Sister Guy, iti paulo na ke adda ti Diyos, iti langit, from Gimba Congregation. Amen. Later, plus man. Amen. Amen. Madaydayo ti Apo na di pinsay at kapsat ko na nakapit anda ti Diyos iti lang iti ko na kapsat. Amen. Tatangarong nga ti kapsat mapantayo ti
katlo pasat ini trabaho ti Apo nga itud kada tayo ni Brother Stephen. Announcement pagpagdaan. Naimbag nga rabi kanyayo amin, syakmat ni gayam ni Brother Stephen Batalya. Maladayaw ni Apo. First time ko nangapakita dito online broadcast tayo. Naimbag nga rabi kanyayo amin. Kastamat lang kan ni Brother Nardino kan Brother Armando. Dito nga announcement tayo kat apan tayo kitaan into no February 8 ada ka na ti 28th anniversary ng Church of God in Signal Village po. Ito naman February 15 ada ti 30th anniversary of the Church of God in Ibaan, Batangas. Ito naman February 21 hanggang 22 first anniversary and first night revival of the Church of God in Santa Catalina, Ilagan, Isabela. And gana February 21 kan 22 matlang, first day of seminar and first night revival, second Thanksgiving of the Church of God in Ilagan City, Lanao del Norte. And syempre, adamat lang as always iti prayer meeting, online prayer meeting no Monday 8 p.m. Itad tayo kani Brother Nardino Subli. Amen. Maganda na ako sa ang gaganda yung kapagdaan. Patangarabi kapsat, mapantay nga kitaan mo ulit, nagiging kakapsat tayo, at yung second pass tayo nga kitaan, nagiging nakumda, kalit yung programa niya. Operator, last month na tayo. And, operator, okay. Ito tayo mga Brother Armando. Brother Armando? Amen. Salamat kina po Diyos. Pero dahil nga kausap. Sa Arabi. Napantay na kasi panagkablaw. Nakita, nagiging tayo. Litas, Daria. Magandang gabi sa inyong lahat. Mga kapatid watching from Sumapang, Bata Malolos, Bulacan. Amen. Salamat kina po. Dati kadwa tayo tititin na tayo, nga gayom tayo, manipag pa Bulacan. Kanikap sa tayo, Arnold, Constantino, Texon, Mardino, at katwa tayo mat, na yung bangarabi tayo amin, wala na, amen, salamat kinapo. Kadwa tayo mat lang, katang biyang tirabi ini, kapsat tayo Emilia, Rakakorba, na yung bangarabi tayo amin kakapsat, madayad tayo na yapo Diyos. Amen, salamat kapsat. Salamat ni Victor Gamboa. Magandang gabi mga kakabsat. Kanana, amen. Manipod pa dyan Batangas. Kabsat tayo matawiboy at Arabi. Kani Tatay Ray D. Fabian. Amen. Brother Nadino. Amen. Salamat talaga ng kakabsat na nakita tayo na talagang duty agbubuyag na mayan na paadalan talaga sa suwi ako. Kung matatang rabi kakabsat, dawatan tayo man, di operator tayo kapsat, ngayon pas tayo man, dati birthday greetings, tatang rabi kapsat. Dawatan tayo man, kitaan, hindi nagsilibrar, birthday da. Amen. Pwede tayo, kaya ako.
Amen. Salamat kaya po, Kapsat. Brother Latino, kadagiti Kapsat tayo na kita tayo nga ni Apo iti nang ti aming kasapulan na iti naglabas nga tawan iti birthday da. Ang tatamot ko mga tawan kat suna mo iti mangtal iti balay iti na spiritualan nga bambanag iti biyag iti kakapsat tayo. So kada tangarabi kat madan tayo man ti may isang kansyon nga nailangitan dito ay kapsat. Iti special song iti paulo na iti nga kanta ng kansyon kat ni Jesus lang ti makapnag kararwa isagot dagiti kakapsat tayo nga agsipod pa dito ay La Trinidad Bingen. Amen. Dinggan tayo. Ayun nga kakapsat. Amen. Tilubong ken padasen na mangbenek ti kararwa agir ka ditoy lubo ngem diben masarakan awan puno nga pagkatrikan tinggal ako di masarakan ni Jesus laeng makatekararwan ni Jesus laeng makatekararwan Isu laeng makabalalik tiyag mo di ka nakabuno at na ayat mo may hinayon na ni Jesus laeng makatekararwan Uray agad di kinabaknang kendayaw magulungo ngedit kawan ni Kristo awan tanan itabiyag mo nung ipatay ken umawag mo awan serbi alabak na mo ni Jesus laeng makatekararwan ni Jesus laeng makatekararwan Isu laeng makabalalik tiyag mo kalakabunuatan na ayat rabuhi may hinayon na ni Jesus laeng makatekararwan Kaya dati kentayaw maguluto ngepit kawan ni Kristo awan tanan itabiyag mo nuni patay ket umayog awan serbi tinabak na mo ni Jesus laeng makatekararwan ni Jesus laeng makatekararwan Isu laeng makabalalik tiyag mo kalakabunuatan na ayat agupay hinayon na ni Jesus laeng makatekararwan Amen. Amen. Kapsat, salamat ka rin ang side kanta. Itanwigan from La Trinidad Bingen. Brother Armando, tuloy mo. Amen. Salamat kay Apo Diyos, Brother Latino. Wala iti ngarabi. Kat mapantay ka rin iti panagdungag. Dagiti sasauna nga
Iti usaram na tatang rabi, namang tad dagiting nabalitukan sa sauna nga pwede nasantuan nga kasuratan. Hindi kapsat tayo nga Rudy de los Reyes, nagsipod pa'y ni Paco Congregation, panigitar na. Mang Rudy. Magdakaon. Madin Kung sa. ano. Okay na. Yung mga gidaan sa Salamat. Nagyaman na kaya po. Kaya tumunang mga itudakti panagdaydayo kina po. Kan kablaw, kadagiti aming agdingdingag dito programa ti dalan ti Kinasanto ti Ilocano. Nagyaman ti kina po, tadagundaway ti tatarabi. Mapakan manan ti kararwa tayo dito ti kapapatgan. Kaya tawatan ti tulong niya po at no may sentro tayo agdangag kadagiti sasauna sumagmamanong minutos at wishing kayo di ay Isaiah 1:18-20 kasi ti panakaibasa na ti Biblia Ilocano. Umay kayo ita ket agsusurot tayo kuma una ni Jehova nupay no dagiti basbasulyo kas dala kuma iti iskarlata mapapudaw danto akas la niebe no pay no nalabasit da akas la karmese agbalindan to akas la napudaw adilana no agmayat kayo ken nagtulnog kayo kanin yung to ti kaimbagan iti daga ngem no paayin nyo ken sumukir kayo maalun-un kay to ti kampilan ta itingiwat ni Yuba sa una. Dumati tutulong kina po, amami man nakabalin namin na po. Yaman kami ti sa uyo tatang rabi nga naibasa, nga iswa po nga may buksilan, at pahay kadagiti karkararuami. Tatang rabi kadagiti aming nagdengdengag, iti Pilipinas, agraman kadagiti balbalasyo. Tulungan na kami mahisaga na naimbag ti puso ng kapunong kami. At no, hawatan mi nga si Imati sa uyo. Nga mabalin nga may mula kan mangtad ti panakaawat ti aming nga pagayatan nyo kadami. Tulungan nyo matapot ti andito nyo. Ang ti sirip ng inspirasyon, ti Espiritu Santo, at no, may palawag na nananay ti sa uyo. At na kayo ti may dedayo mi. May nga tumi. Tang rabi. Kinaga ni Jesus nga po may dinawat namin dito. Amen. Ti Paulo ti pagadalan tayo at tangarabi agbalin nga napudaw akas niebe. Pagayatan niya po nga dagiti tattao na at agbiag da o mapasan to da no masidib da kingkuana. Nayay niebe iso ti ikong konsidera nga kapupurawan nga ba nagditi lubong. Dagiti tattao nga nag-research no sumingising ay ini tutumangkayag ket tamaan na day niebe ket no day niebe ke matamaan ag-reflect nga dumanon ni tamata ti tao mabulag kaputi kapunar na anyan nga nagpintas nga kitaan ti natures o dagiti naturalisa nga inaramid niya ako nga mga
itantanok iti nagan na. Amo yun ni Propetang Isaias, iti binasa tayo. Nagsurat, ay papan ka iti tattao di Israel, kaya nadamot ti panakainaig na tattao panawon, iti biyag tayo na Kristiyano. Ni Isaias, iso na ti may isang kadaklan nga propeta nga tulag tayong pagtuna ay panakayanak ni Apo Isos ay naramin na panagsubot ti basol isang kalubungan at dito binasa tayo nga teksto at Arabi ipakita na dito yung gawawis ni Apo kadagiti tattao nga masidagda ingkuan awan sa maling apintasan nga sigan tibiyag ti tao mga ni Apo Diyos kuna nga dagiti daduma nga nagsurat ti Biblia kasi siya atang ti amin nga banag dayo masidigap iti Diyos dayo ti may isang kinuna ti may isang nagbaling nga ari ti Israel awan sa maling nga ari ang David so itang Arabi ay itang gagayam kung kakabsat magadalan tayo no anya ti sursuro na iti nga binasa tayo nga teksto dito Isaias chapter 1 sa 10 at 8 nga na ay 20 kaya't na dito yung ipakita nga umay kayo ita ta agsusurot tayo kuma una ni Yuba. So, titao ka na nakisin na, isong nga ni Apo, nagayayab tapno na tao, sumurot ka ni Apo, hanga mabalin na yay. Ti Diyos ti sumurot ka niya tayo. Masapul nga tati Diyos ka perfecto, so na tinagaramid ka na tayo, na marso ti aming abanag, tatawan sa bali nga panggap na, no, di mapasaya at ti tao, kat gapot ti panagpili ti tao, kat simina, nagsalungasin ti pagayatan ti Diyos, ayaban na ni Apo, dagiti tao, kasi nasyon ng Israel, na umay kayo ita, mga natag, sinurot tayo. Dati, kadwa ti Diyos kan ti tao, di pinarsuanan ni Adan, kini Eva. Yung kabayatan sumagmamanong nga panahon, ti tao, tinakisina ni Apo, babagan ti panagaramid na ti bason. Yung bagbaga na ni Ephesians chapter 2, kapot ti salungasing, ti tao kat natay ng espiritual kaya nasawan, naisina kini Apo. Nagsipod na ti tao na patag, iso ti kapapatgan nga pinarsuan ni Apo, kapot ti ayat na, nakait nga madusa, nakait nga mapukaw ti tao, nagaramit ti pamuspusan ti Diyos. So, yung panto ni Isaias nga ni Apo Isus ti nagbalin nga solusyon ay panakatay na di krus ti Kalbaryo tapno may subli ay napintas ng panagkadwa iti tao kan ti Diyos. So nga dito pagkadalan dito tang Arabi no umasidir ti tao kani Apo duwa nga banag ti marami king kuana either nga no garamit ka ti basol mapakawang ka no babawi no si mardeng ka mga garamit ti basol kung masidig tayo king kuana mapapudaw tayo kung na dito ataslan yebe kaya nasawan mapasanto ti tao kaya't na niya po ang kanayang ti tao kat makicommunicate king kuana o makitungtong kini Apo man ti tao nga panahon nga kanayang nga makitungtong kini Apo dado ti panahon ti tao kadagiti nailubungan ng unang material nga panag kaysa ti panahon nga katungtungan da ni Apo pagyamanan pagdawatan ti tulong dumawat ti kaasi
manmanot ita tao kasi na panawanan. Masyadong busy o kaya maliwliwayan ti adong nga taon ti tumangad nga ato o kaya ti umawag kini ako. So diti ipagpakita na diti pagadalan tayo nga so nga pinarsuan na tayo ni Apo dati panggap na. So nga masapul ta naipanggap na kasayatan, masapul ti tao nga maki-communicate kini Apo. Kaya't na ipaawat kada tayo mabaang kada kiti sasauna ay motibo no panggap no apay nga pinarsuan na tayo. Kaya tibagbaga na ti Biblia iso nga pinarsuan na tayo ni Apo kung na di Apokalipsis nga datayo kat mangitid tayo ti panangidaydayaw kani Apo. Kaya nang sawan dapat tibiyag tayo dito lubong nga nasantuan may daydayaw tinamarswa kada tayo. So dahil ibagbaga na umay kayo ita agsusurot kayo. May kadua kung ano pa kung basahan tayo Roma chapter 5 verse 5 basahan kanya dito nga sa uni Apo dito ti motibo kung ano tikat ket tinanama saan pakaibabailan. Tati ayat ti Diyos may parukpok kadagiti puspuso tayo. Kaputi Espiritu Santo naitid kada tayo. Ta idi nakapsot tayo pailan lang idi tiyempo apan nakaypay na ni Kristo natay gapo kadagiti managdakdakes. Tanarasay ti mayat amatay amay puon ti may sa analenteg. Nupay adda nga ta makaitured amatay gaputi may sa tao na imbag. Ngayon ti Diyos ipatalged na ti ayat na kada tayo. Nagsipod ta idinto ang nagbasol tayo pay laeng ni Kristo na tayo gapo kada tayo. Nang nangruna pay nga road idinto ang mapalintag tayon iti darara may salakan tayo ti pungtot gapo kingkwana. Tano idinto abusor tayo na ikapyata ti Diyos gaputi papatay ti anak na. Nang nangruna pa ita ata, naikapya tayon, may salakan tayo, may puon ti biyag na. Ket lang nga kasta, no diket agragpo tayo ti Diyos, gapo kanapo tayo ng Jesucristo, agapo kingkwana, hinawat tayon itati panakikapya. So na iti testimonyo ni Apostol Pablo kada iti taga Roma, nga no masidag ti tao kani Apo, dahil panakatay ni Apo tayo Jesucristo di krus ti Kalbaryo, dahil ti solusyon ti amin nga parikot ti tao. At kaya na pa yung ipakita ni Apo, dahil tatawag kasi mina na, nagaramid na ti hangusto, makita na ti etna, ipariknana, muna na di Roma 2:4, lalais mayati, kinabaknang timbag na, di ka muaya nga kapuday kinabak ng timbag na lumawatan ken mapanunot ti tao dahi ti manggapo nga ti tao ket makasideg kina Apo. Nagsayat ni Apo ti biyak tayo. Wali ni Apostol Pablo di Roma impakita na dayay napintas nga panggap ti Dios ket nga panawon o di panawon nag Israelita ken nga panawon nagdama ti biag dagiti Kristiyano. So nga gawawis niya po nga reasoning, makiling rason, makitungtong. Mabang ka dagiti sasaw na, takayat na ipakita kada tayo nga awang kabalan tayo, nga makaikat. Hindi hang gusto nga kabibiyag tayo, hang gusto nga kasasad tayo. Hantay kabalan ti umitkat diya. Hantay kabalan nga may salakan ti bagita ti kararwa tayo. Hantay kabalan nga balbaliwan ti biyan tayo. Tano kabalan tayo kuma kasi ibagbaga na di Jeremias nga di Ethiopia. O di tao nga nangisip. Ano kabalan ako mga balbaliwan na ikudil na nga nangisip. Kundi ay Leopardo nga di labang na kabalan na nga baliwan na ilabang na.
Ang masapul nga masidid na ako. Ang masapul nga matay di apo tayong Isu Kristo. So nga awis ay ban na tayo nga makirin na son king kuana kahit nang ipakita nga awan kaya tayo. Kaya po Diyos ti makaramid dito nga bana. So day awang kaya tayo ti bagi tayo. Anti kabaylan nga pumanaw ti basol. Anda tayo ti deep trouble kung na natin English. Naunag nga riribok. So nga ni Apisos hindi nagkasaba halangan di Israel. Di panawon di 11:28 nagpangato di Matthew umay kayo. Da kayo aming agrigwigat kan madagdag sanan. Tapagin inang kayto. Halaan nyo ti sangul ko kada kayo ket agsursuro kay kanya ket makasarat kayto ti inana amay paay ti kararwayo. Ti garamit ti basol dayi kararwa ti tao. Ket iti nga bagi iti nga may pagpakita dayi klase ti kararwa nga kanya tayo. No ti kararwa tayo ket garamit ti basol ading iwa tayo sa ti dates. Dayi ima tayo garamit ti hanga usto. Nag-isaka tayo. No duma makita ti ang gusto mo galit ha. Nag-iayog ka pad na may kungta-kungtar no ka. Makapungtot da. Mata ti tao no duma agkusilap. Di na pa yung mo ti manmanomisyon ti tao talaga do ti palikot na do ti trouble ti piyak na. Ngayon magyaman ti kinapot danam nama tayo. No mga titimak na 2,000 nga garup nga nasurok nga tawanan. So pala itimak na rata, may kayo. Na kayo amin nagbigligat ng madagdag sana. Kaya't na nga tarimanan, tibiyag tayo nga natadahan. So ano masidit ti tao kinahapo, either nga mapakawan, o babawi, then mabalbalo tibiyag na, may nayon di pamilya na ako, di iglesia na, then kabayatan, ti sumagmamano pa nga panpanawin, buday tao kat talaga kahit na, isumurot ti aming nga pagayatan niya ako, maraming tayo, nakasalagay na po daw, nga niebe. Nalawag ka din, kakamsa. Ngayon, ito ta. Kanutay ko masilikin na ako. Kung na di teksto ko, umay kayo ita. So ita, tata. Di 2 Corinthians, o may 2 Corinto, 6:2, tata ti aldaw ti panakay salakan. Di Galacia, Roma chapter 6, ngam ita. So, tata. Na importante, tata, dito amo ti maramid no bigat. No ti tao ka, garamit ba ti basol, kano nga may salakan? Dapat patan. No, nagaramit ti Espiritu Santo, nalawagan ti tao, na riing, nagkaroon ti conviction, o nakang mariklik na dayay rik na isunak at nagaramit ti basol, guilty kung ano niya eh. O, dati pa nagladingit ng ito niya po yung puso na makapagbawi na yung tao. Kat saan nga masapol nga pabigat. Dito yung mati maramid itong bigat kung na natin masirig na tao. Antay nga pagtagtaksin, pagtangtangsit, pagpampanakil, ano bigat kung awatan niya ako. O kaya nubing kape ka, ito no bumaro ako. Ito no bumaro ako, ito no gasawa ako. O kaya ka nagasawa ka, ito lumakaya ko. Awang kayang panawan mo. So habang kabambanwakan tayo, habang natadampay, ipampanunod tayo. Ang nuro nagiging agtutubong ang dengdengag, nagiging natanganan, agdengdengag, handa pa'y nabunudan, ti panakaisalakan. Taptati aldaw, ti panakaisalakan. Ngam itatanalukatang kayo ti basol, nagbaling kayong adipon ti kinalenteg, at bungayo amay paay, at bungayo ti kinasanto, kalpasan na ti biyag mo, nagbibiyag di ti lubong, biyag nagnanayo. Ready ka kapsat ti leksyon nga mga alatay pa dito eh. Kat nagiging imasidig ang kinapo, dan kanayang isursuro dagiti ministro ti iglesia ti Dios. Napakawanan, nabalbalo ti biyagdan, at naitipundan di iglesia ni Apo, tapno makapagtultuloy na nabalegi ti biyag na espiritual, ti sursuro ti Biblia, na, amoy na kwa,
Aji nalabaga ti simsimbolo na rin rebellion. Panakiapat ti Diyos. Kami na nalabaga nalaka nga makita. Dahil baso nga aramidin ti tao, nalakadang madlaw. Narigrigang ang madlaw, dahil aramidin marasayaan. So mapansin nyo na ta, buong mundo, ikitaan da, nagiging korupsyon, ay narami nagiging flood control. Bilyon, trilyon, tinapukpukang kakwarta ti Pilipinas. Nalaka nga makita ti Dakes, narigriga nga makita dahil nasayaan. Salamat kinapo. Nalagay sumagmamanong, mawat kinapo, nagbalbali ti Biagdan, kahit kabayagan, kaya nga rumangay, umasidid tayo kinapo, mapapudaw tayo kasla nibe. Ay nakasawan, mapasantod tao, mapukaw dayay araramid nga basol, mapukaw pa dayay natawid nga basol, isong dati duwa nga panagdalos nga isursuro ti Biblia. No masidid tayo kinapo, either nga madalusan tayo aramidon tayo nga basol, ken madalusan pa dayay natawid tayo nga basol, nga tiawag dayay ket karnalidad kung natin ka. Carnality. Tumapukaw na yan, kas laki naramid, kalagiyay apostoles kan namati, jay Upper Rome, jay Jerusalem, maguruway dati kariti ama, at napukaw na giyay lapad, napukaw na giyay hangustong ugali, napukaw na giyay mataptapalandang agom, napukaw na giyay mataptapalandang kinatangsit, at di napukaw na yan, nagserbi na nga nabalegi, lalo na nga napapintas ti panagkakadwada, napapintas ti panagayan ayada, kati pagbangan ti Biblia, takas ti nagbaling nga biagdan, handa nga nakurangan ti niya mga pakasapulan da. Yaman ti kinapo, tagabuday nga pasamak, duti masideg nga tattao iti sangwanan ni Apo, nga imawawat kinapo ti Yesu Kristo. So dahil kakapsat, ken sumarunod dito, dahil willingness o kusang loob, bukod tayo nga panagdesisyon nga umasidid kinapo, ibagbagana dito binasa tayo, ikan na tayo ti biyag nga kasisiyatan. So ako na dito text 2 tayo, nogmayat kayo, kanunyo ti kaimbagan dito daga. Una yan pangako uino karini Apo daya. Nogmayat tayo umasidid kini Apo, tapno dawatan tayo kingkuana dali masapul tayo tibiyag tayo espiritual, kanin yun to ti kaimbagan diti daga. Dali malati ing karini Apo Isus kadagi yagdengdengeg kanyana, dagi mun unang kanya kunana imay dalitoy, dagi ket tulisan, agtakaw da, umatay da, kan nagdadael, ngem siyak kunana imayat tapno ikang kayo tibiyag, ken ikang kayo tinawadwad. Kanahin kong i-explain dito Dahil nawadwad, ti English na dahil abundant. Kaya nga sa dahil abundant, no pagadalan tayo, dahil nawadwad, hanga may boss. Hanga may boss. Kaya ka dito, nawadwad nga ragsak, nawadwad nga namnama, nawadwad nga ayat, nawadwad nga talna. No kahit tayo dito klase nga napintas nga biyag dito rabaw ti daga, kalpasan nagat mo kantayin to pa yung langit. Masilid tayo kina ako. Ay ito nga gagayang kan kakapsa. So nagyaman tayo kina ako napadas tayo dito nga biyag. Kuna nang orgi Roma chapter 2 chapter 12 verse 2 kuna na diket di kayo umabuloy ti lubong no diket balbalyo kayo ket tapno maamuan nyo no anya tinasayat ken o maamuan nyo ken mapaneknekan nyo no anya tinasayat nga pagayatan ti Dios iti biag tayo. Dahil di bagbaga kakabsat nga napadasan di tinagbiag ti nga gusto nga biag, nadakas nga biag, awan talnana, awan raguna, awan panakapnek na. Dinawat tayo ni Apo ket napaneknekan tayo ti pagayatan na, nakita tayo nga mas napimpintas ti biag tayo data. Hantay nga subli di dati.
Di ba? Kasi ti tao nga masirib. No napanak na kamon ti tinapintas nga panakikadate kinapo, panagkadwate kinapo, panagkadwa kadagi kakabsat. Ginayat at titinulong, ipakadagsanan kan timay sa kanmaysa, tapno tungpalon tayo tilintag ni ako. Subyanan tayo pay kade. Nayibiyag tayo mga gusto. Ano na? Kat, timaodi, no, ayab ni Apo kanya tayo, awis na, tapno, aramidan na ti kapipintasan kada tayo, no, agdisyon tayo, kat no, agmadi kayo, kung na ti verse 20, ngam no, paayin nyo. Yan, dati kampilan, kaya nasa ni kampilan ni Jai, dayay sa ni Apo, tati Apo Diyos, no, hanggang mapasaya at panagdengeng mo ti sa ni Apo, mapadakas ka. Kas laki ni ari di Hipto, ni Paraon. No. Timangkan ti puso na. So ano, no, dengdengan ka ti sa ni Apo, no hanga lumok ng ti pusom, tumangkan. Kasi no, dengdengan ka ti sa Apo, kat handay tanggapan ni Apo, matay ka nga espiritual. Kan, simbolo na yung panakatay espiritual di dyan, no, malpastibiyag mo, hanga matarimaan, mapantay yung impyerno, yawang patinggana ng adusa. So nga, giyawan na kinapo, ito nga kabsat at nga rabi, umay kayo ita, agtisinur tayo nga. Nayiti, pagpakita na ito yung Usias 6:5, na rin sa niya po, mamabiyag, kaya mampapatay. No masidid na kinako, mabiyag tayo espiritual. No iripyos, antay sigan niya po, natay ka espiritual, lalo kang may rumrum ti baso nga ramida. Kaya idinto nga natay kayo, kung na gapo kadagiti basbaso kayo, basbasol tayo, nagungar tayo, kaya nasa wan nabiyag tayo espiritual. Ibang nag-Ephesians. Kaya dahil ka kabsat nagadalan tayo at rabi, kaya ito nga gagayam, kan kakabsat, kaya tayo maaramid, kan mapasama, tibiyag na gini, tattao nga papapanan tayo, bisitahan tayo, kaskasabaan tayo, kaya dengdeng ti online, naging papapanan nga naging anniversaries, naging convention tayo, naging aming ramidon tayo, panagserbi kinapo, di kaya tayo kat titawahan lang ang mapakawan, balbali tibiyag na mapasanto pa. Nagamin, no, hantay yung ikasaba na yung panagpakasanto. Kakadagiti mo doon ng aldaw, na yung dagas at pagpakadagas, na yung nakilo, pagpakilo, na yung nalintag, at pagpakalintag, na yung nasantuan, at pagpakasanto, duwala rin yung aparte. No, hangka rin yung pagpakasanto, at pagpakalintag, at daka rin yung pagpakilo, at pagpakadagas. At dinuta rin yung aparte. Salamat kina po. Sa una katag nanayon, magbagana yung may kadunga Pedro, 3:9, handa kaya't nga mapukaw, teori sa sino. Hindi ka tagturong kumatitaw, ti panagbabawi. Hindi Matthew 11:28, ulitik pa na, awis niya po yung ganit ha, natandakan niya ito, ti panagbilisyo. Dahil iti mensahe, ngentay nagagaan, maridayo niya po, salamat ka rin nagipagdungag, kahit mga dapat kami di dispensa, nung duma, nagdalagi hampay nga dapat kong kamali, kadagiti online, may karkararag tayo nga masimpang nembag, at mga tiyak, may isang pamuspusan niya po na ito, tapno dagi kakabsat, gagayang, madagi balbalasyo yung tao, adayo kanda tayo, at makagdati pudno ng Ebanghelyo, ikas kasaba nagiti ministro, tikli sa Diyos. Manday-dayo na ako. Ito tayo orka nagiti angkor tayo, ito nababati pa yung oras. Amen. Amen. Salamat ganaya po Diyos kay itang mensahe ng natangarabi ay itang salamat nga pudno ng Diyos iti nung papudaw iti karurwat iti tao as ninyebe. Nung pakawan ti basol mangikat ti amin nga kinarugit iti biyag tao. Anong nardino? Amen. Madadaw-daw sa indas na mensahe o tinatgan takas tati aramid ti Diyos kadatek sa
Manipod itikin na magpaso tayo. Manipod itikin na rapid tayo. Kung naging nagadalan tayo, mapapudaw tayo. Panarajay. So, salamat na nabalituan nga sa aso niya ako. Naging sirib nga hintay mong magagan. Tatang absat. Sirib ni Apo. Sa aso ni Apo. Kaya salamat kinapo sa karabiin. Kaya gundaway na ito namanan. Kada tayo. Salamat kay Brother Rudy. Sa karabiin, tanay gundaway ang suna nga inayatan sa aso ni Apo. And kasama na karabiin kabsat. Salamatan tayo. Daging kabsat tayo. Na ang kanayon nga biguya. Ang kanayon nga katwari online. Kabsat. Kapsat, ayayatan, and ngayon, matigay ko mapapuma, nga dumdumnag, isa sa uliya po na tayo, may isang hawagas si Diyos na kapsat, na ito nga programa, tapos sa mabuan tayo, tingin na puno. Pagpagin sa pamasuratan, natiputulad niya po tayo, nga Yesu Cristo. And kasama ka na dito tayo, hindi po programa tayo ng karami, mas malamatan sa akin kapsat. Manipuli technical group, kadagiti operator, kadagiti anchor, ken kadagiti barbaro nga nakatuwa dito sa karatin. Welcome kakabsat, ay dito trabaho ni Apo Diyos. Pagkakatuan tayo, nga ipayag tinagat ni Apo. At baban kadagiti kararamit, babalin tayo nga kunaan, nga ni Apo isot iman ang isalakan. So, masalamatan niya Apo sa karatin. Nila, intid ka na tayo magkutaway pa, ito kaya tayo di pa, di pas na kapsat. At kung kumararag tayo mong pa'y kapsat, dawatan tayo di pa nang itulog kay Brother Armando. Closing prayer, Brother Armando. Kararag tayo, ayun nga kapsat. Apo may Diyos, manakabalin namin na po. Salamat at nag-submit nga, panagkadwa na kami, kada kami, itang Arabi. Salamat, kinadwa na kami, yung gana natin nga pa sa iti programa. Amen. Salamat at pinangusar mo ni Brother Rudy. Kanaduan ato kumati naabot na dahil nga mensahe at Arabi. Kanda kami nga nagdengeg, kan amin nga tinga programa, kat nabindisyonan ko ma. Kada kiti nga sa mga po, na pudno, nga sikati Dios nga tatati aldaw ti panakay salakan. Amin nga tao, kahit po nga may salakan. Kan salamat apo ta ususaram da ito nga programa, babawan ko ito nga programa, dan nagiti sasaw ng Ilocano, nagiti gayumi, kakabsat mi, kan nagiti dungdungag, nagiti Pilipinas, kan nagiti bangir nga tao. Salamat po, tinulungan na kami ng Arabi. Nagiti nga haramid mo apo. Nga panaginan namin at Arabi, katulungan na kami. Tulungan ti maysa kan maysa, ti amin may pasapulan, kan siya ko mati mangtet, iti pigsay, iti pamagi, iti amin nga sa kasagubunin kan bagbagi kat siya ko may ti mangikatapo kan iti kasapulan namin ti karuruami. Nasasapulan na kakinanayon. Siga iti pagsisrebi mi. Tuloy iti panakaisalakan kada iti ngindod mo apo para kada kami. Kan siga ti daydayawon mi apo. Nangarabi garod kad dawat mi kan karkararag mi iti mambanag. Iti napatag nga unay nagan ni Jesus nga apo mi. Amen. Amen. Lord. Good night. Amen. Good night. Amen. Yes.